Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals that take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Yeah, the morning as the afternoon, we lay awake in bed. Laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.
Brigada, isang babaeng nag-aalok-daw na mga DIY braces online. Arestado ng PNP ACJ. Ito ng mga braces sa mga delikado mo yan. Kap Austria, ibrigado mo. Sila ang ano? Mga kabrigada, tahimik na ho ang paligid. Tahimik pa rin ang paligid. Pero, parang sa mga night shift workers, ayun talaga. Eh, nagsisimula pa lang yung kanilang trabaho, makakatapos mo. Yan ang masarap. Oatmeal. 5 takal. Habang nagpapahinga po karamihan, sila patuloy na nagpapantay ng kaso at tumutupad po sa kanilang mga tungkulin. Habang ng oras sa trabaho, galing bigyan ng sarili naman sa pagpapahinga mga kabrigada. Dahil po sa gitna ng mahabang shift, maglaan po ng oras para po sa isang mainit at comforting na inumin bago tayo matutulog ngayong umaga. At dapat naman ay nagsisimula ng ating mga araw. Mag-power sa salamat po kayo ha. Salamat po kayo na maaari bahagi ng team habang hinaharap ang mahabang gabi mga kabrigada. Ang bawat oras sa trabaho ay mas masarap sa mahal ng sandali. Power sa salamat. POV. Sa'yo naman ating partner. Ilang mga pagbati bago kami magpaalam. Sabihin ko yung stop namin. Hindi na sa aming puso ang isip. Kami po ay nagpapaalam. Yan. At nandyan kayo. Kaya karanon mo, taknay dana, lalo na yung alay shuttle kanyang bugong. Alayo, Pino, tanay dana. Kabolangan mo, bugong, taksya po. Kalasa ng kalasa.